Paano nga ba manalo kahit wala kayong tank? Sa Mobile Legends guide na ito, makikita niyo yung mga ginawa namin para manalo kami kahit walang tank. Kasama na rin dito kung paano ko ginamit si Selena. Pero bago tayo magsimula, kung gusto mong sumali sa weekly giveaway, ang kailangan mo lang gawin is mag-subscribe, like mo yung bawat video, tapos i-share mo na rin. Kailangan mo rin i-comment yung ID number mo tsaka in-game name, pero ang pinaka-importante is dapat matapos mo yung bawat video. I-announce ko yung winner every weekend. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Okay, let's go! Alamin muna natin bakit nga ba wala kaming tank. Last pick namin sa laro na to is Kagura. Bago ko palang i-pick si Selena, nag-request na ako na kung pwede ako mag-mid lane. Nag-okay yung ibang kakampi namin pero yung Kagura hindi siya nag-show. Kaya nung nag-pick siya ng Kagura, nagkagulo na lahat. Sa picking pa lang nagtatrash talk na sila, yung carry, yung Argus, pati na rin yung Kagura. Maliban doon, kung mapapansin niyo yung spell namin, tatlo kaming naka-retribution. Ibig sabihin, mag-aagawan talaga kami ng buff. Pero, hindi pa rin kami talo sa laro na to. Tandaan nyo guys, hanggat hindi basag yung base nyo, pwede pa kayong manalo. Ito naman yung emblem na ginamit ko sa laro na to. Movement speed para kapag tinamaan yung kalaban ng arrow, mas mabilis kang makakalapit. Penetration para mas mabilis kang makaburst. Tapos mystery shop para naman magka-item ka agad. Maliban sa wala kaming tank, hindi rin maganda yung simula namin dito. Dahil nga walang haharap sa kalaban, kaya mas mahihirapan kami sa simula. Hindi ko din malalasit yung blue buff dito kasi hindi ko napindot ulit yung first skill ko. I-fast forward na muna natin sa mga boring na parts. Dito, plano ko lang agawin yung buff nila kasi nga wala akong buff. Ang problema, nakuha na nila yung buff tapos maagaw pa nila yung Lito sa amin. At dahil pupunta pa yung carry sa amin, kaya manadamay lang din siya. One minute 20 seconds ng laro, wala pang level 4 sa amin dahil nga sa nag-aagawan kami ng farm. At dahil namatay pa yung carry, kaya lalong nawalan ng pag-asa. Maganda yung ginawa ni Kagura dito na agaw niya yung crab sa Sylvana. Tapos, napatay pa namin yung Kaja. Sa pwesto na to, ang sunod na iniisip ko, kailangan kong kunin yung space na meron para magkaroon ako ng farm. At dahil nasa bot sila, kinuha ko agad yung farm sa mid lane. Tandaan nyo guys, kung nag-aagawan kayo sa farm, hanapin nyo yung pwesto na walang nagpa-farm. Tas yun yung kunin nyo para hindi ka rin nakikihati ng farm sa kanila. Pagtapos kukunin yung buff, pwede sana ako pumunta ng mid lane. Kaso tandaan nyo, kumukuha rin ng buff yung kalaban tapos pupunta rin sa mid lane yun. Dahil nga sa wala akong kasama, kaya mas pinili kong pumunta na lang sa top lane. Isa pa, kapag gamit nyo si Selena, malakas yung kill potential nyo lalo na sa mga hero na nakahiwalay sa team. Unang tip para mapatama mo yung arrow, kailangan hindi alam ng kalaban kung nasan ka. Hindi nila basta-basta may ilagan yung arrow kung hindi ka nila nakikita. At dahil napatay namin sila, pwede na kami kumuha ng turtle. Pagtapos namin kunin yung turtle, kung mapapansin nyo, lahat balik sa farm na ulit. At dahil walang open na farm, kaya dapat magbabak ako. Pero dahil nag-respawn na yung crab, kaya imbis na magbak ako, kinuha ko na lang to.
Isa pang kailangan nyo tandaan kapag gumagamit kayo ng Selena, kapag hindi tumama yung arrow nyo, huwag kayong papasok. Tandaan nyo, napaka-importante ng passive ni Selena. Pag hindi nyo napagana yung passive niya, hindi nyo mapapatay yung kalaban. Isa pang paraan para mas madali nyo mapatama yung arrow, huwag nyo itutok sa harap. Mas maganda kung sa gilid nyo itututok. Mas mahirap siya patamain, pero mas mahihirapan ding umilag yung kalaban. Kung mapapansin nyo dito, lamang kami sa Team Gold, pero sobrang laki na ng gold ng Granger. Dahil nga meron silang support at tank kaya hindi sila nag-aagawan ng farm. Tapos meron pa siyang bounty hunter kaya mas malaki na nakukuha niya sa bawat kill. Dito masyado kong in-underestimate yung Sylvana. At gaya nga na sinabi ko kanina, kapag hindi tumama yung arrow, huwag nyo nang i-go yung kalaban. Napatay ako ng Sylvana tapos mapapatay siya ng carry, tapos mamamatay pa rin yung carry sa Kaja kaya hindi pa rin maganda yung trade na yon. Kung gusto mo naman maintindihan yung mga bagong rotation, meron akong ginawang rotation guide na pwede mong panoorin. Meron yung part 1 and part 2 para maintindihan mo rin yung mga jungle buff, respawn time, pati na rin yung tamang rotation sa bagong map. Dito medyo late yung punta namin sa turtle. Pero isa pang tip na dapat yung tandaan kapag gumagamit kayo ng Selena, para mapatama nyo yung arrow, kailangan ma-predict nyo yung galaw ng kalaban. At kapag tinamaan ng arrow, kailangan maayos yung combo na gagawin nyo. Hanggat maaari, dapat na ma-maximize nyo yung passive ni Selena. Sunod na dapat yung tandaan pag ginagamit yung si Selena, kailangan mahaba yung pasensya nyo, lalo na sa teamfight. Kailangan mong tandaan na assassin pa rin si Selena kaya hindi siya pwedeng nasa gitna ng teamfight. Hanggat maaari, kailangan mo munang hintayin na i-boost ng kalaban yung mga crowd control skill nila bago ka pumasok. Kung gusto mo pang maintindihan kung ano ang ginagawa ng isang assassin, meron akong ginawang assassin guide na pwede mong panoorin. Malalaman mo doon yung iba't ibang bagay na dapat mong i-priority kapag gumagamit ka ng assassin na hero. Isa pang kailangan mo kapag gumagamit ka ng Selena is meron kang map awareness. Dahil nga sa map ka lang titingin kapag gumagamit ka ng arrow, kaya dapat sa minimap pa lang nape-predict mo na yung galaw nila.
Isa pang tip para mas madali nyo mapatama yung arrow, padaanin nyo sa mga wall yung arrow nyo. Mas mahihirapang umilag yung kalaban kapag hindi nila nakikita yung arrow. Sa laro na to, ito yung naging item build ko. Dahil sa maaga kong napuno yung stock ng jungle item kaya binuo ko agad to. Possible din naman na palitan mo yung jungle item na yun ng lifesteal. At kung kailangan mo naman ng defensive item, pwede ka mag-build ng isa or dalawang defensive item. At kung gusto mo pang matuto kung paano ang tamang item build, meron akong ginawang item build guide part 1, 2 at 3 na pwede mong panoorin. Mula dito, babasagin na lang namin yung mga tower nila tapos tatapusin na namin. Nanalo kami sa laro na to kasi hindi kami sumuko. Hindi porkit wala kaming tank, susuko na agad kami. Hanggat maaari, dapat gawin nyo lang yung dapat nyong gawin para manalo pa rin sa laban. Pero hindi ko sinasabing sa lahat ng pagkakataon kapag lumabang kayo ng walang tank, mananalo kayo. Kailangan nyo tandaan na napaka-importante ng tank sa isang team. Pero kung meron nga kayong tank tapos umpisa pa lang sumusuko na kayo, wala rin. Ang importante, sa umpisa pa lang ng laban, subukan nyo pa rin manalo kahit anong lineup yung gamit nyo. At kahit hindi maganda yung simula nyo, subukan nyo pa rin. Hindi importante kung natalo kayo sa simula, ang importante, manalo kayo sa huli. Sana marami kayong natutunan sa guide na ito. At tingin nyo ba dapat akong gumawa ng iba't ibang combo ni Selena? Kung tingin nyo dapat akong gumawa, i-comment nyo lang sa baba. At dahil tinapos mo ang video, gusto ko yung mananalo sa ating weekly giveaway, sila yung pinapanood ng buo yung video. Para malaman ko kung tinapos mo talaga, kailangan mo hanapin yung keyword sa loob ng video na to. Kailangan mo i-comment yung keyword plus yung ID number mo tsaka yung in-game name. Pero hindi mo dito dapat i-comment. I-comment mo siya sa pinaka-latest na weekly diamond giveaway natin. Isa sa may mga keyword ang mananalo ng ating weekly giveaway. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Sa lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.